Mo ni ko uyab sa una. Mo ni nakahurot sa kong tutoy. Muamba ko. Ingkot. Ingkot. Ay, mga tumika ko. Mang laki mi dito. Ay, grabe. Grabe bunuas ang chop-chop, oy. The nameless, I'ma wake up with the mindset that one day I'm Abot namin sa daog, guys. So, daghang kayo mga laki rito, Ron. Ay! Grabe ito mga sopa, ayo. Ay, mga ikol. Nagkala kayo mga ikol dito, guys. Grabe. Wala, grabe mga ikol dari, oh. Oh, ano yung mga motor. Ay. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Grabe, tubig do. Yeah, I just wanna be high. Yeah, I just wanna be high, yeah, yeah. Wala ka na mga gwapo dito. Ay! Hindi ko mabuhi ko yung laki. this life. I wanna be soaring, to feel certain inside when it's pouring. I'll fight till it's time pouring. I'm so sick of my mind. 5 minutes later. Ato may sa babaw. Ay, ikaw dito. Kaya kuha o, hamit kayo. Labo. Ito minumani eh, baik mo taani mo. Dan, ako yata may ikuan eh. Ano, gadungo na. Idol ko. Mo ni ko uyab sa una. Mo ni nakahurot sa kong tutoy. Ay, dito try. Hi. Grabe, mga ikal doon. Grabe, mga ikal doon. Muamba ko? Di lang ko ay. Mo relax ako. Ako mo nga ako doon. Well, ikaw na kung vlog doon. Ha? Boss ayang vlog doon. 150 B. B 150. Ano ba 150? Ay, oy. Gusto naman ka. Uy, gimingaw na dyan po ni mo, guys. Sibaw ang ano.
Sabi na kita wala magkita. Ay, ako na yung live mo. Oy. My whole life I just wanted Ay, dapat ka nabi ko rin someone dahil. Dapat ka ikal. My whole life I just wanted to be someone to be. Ganahan ko yung unay. Okay, kay. Sugod sa una nga nagbuwag taday. Sus, balong gano nga. Karoon pa dito ka. Pagkita na mo na yung uday. Asaan ka? Sus, kaya ate, bitukon man na. Uy. Pagkan nyo, oh. Sana ba? Taga-Kantularo. Lamig tayo. Uy. Tapos na ka nagduga dahil. Dagan lagi kakauban tan. Pwede na ko natilawan. Tan. Tan. Hindi mo balikan. To feel sun inside when it's pouring. I'll fight till it I love you, Tan. don't say the lines extortion. My whole life I just wanted someone Ay! Sama soya lang sa akong tutoy. Sama soya lang, oh. Karbugdo na akong tutoy, oh. Ay!